Magandang umaga po sa inyong lahat. Meron isang kwento tungkol sa isang naganap na lindol sa isang bansa. Sa malakas na lindol, maraming bumaksak na kabahayan, nasirang mga gusali at marami ang namatay at nailibing. Mabilisan ang rescue operation at retrieval operation. After two weeks, nag-decide na mga namamahala na ihinto na ang rescue operation sa sapagat sa loob ng dalawang linggo, lahat na natubunan, sabi nila, ay paniguradong patay na. Wala nang buhay dahil sa dalawang linggo na pagkatabon. Nung hinihinto nila at pahinto na ang kanilang operasyon, meron isang maliit na tinig silang narinig sa ilalim ng lupa isang boses ng batang umiiyak. At dali-dali nilang tinawag ang aso para paamoy at yung aso nagsenyas na may buhay. Dali-dali nilang hinukay kung saan narinig nila ang tinig na isang bata. Pagkahukay nila, nakita nilang isang malusog na bata, sanggol, at isang ina na patay. Napansin nila yung nanay, yung kamay may sugat at nakalagay sa bibig ng bata. Tapos ang kwento. Paano nabuhay ang bata sa loob ng dalawang linggo? Ang dugo ng ina ang siyang binibigay doon sa bata. Yung nanay siguro, bago ganap na manghina, sinugata ng sarili, inilagay sa bibig ng bata ang kanyang daliri. At sa loob ng dalawang linggo, inihigop ng bata ang dugo ng isang ina. Katatapos lang na Mother's Day natin. Pero sa akin, a Mother's Day is every day not only one day. Dahil ang pag-ibig na isang ina na ngayon ay inuutos sa atin ng Diyos na mag tayo. Ang pag-ibig ng isang ina ay walang kapantay. At hindi natin mapapalitan ang pag-ibig ng isang ina. Ina na binigay ang buhay dun sa bata. Sinugatan ng sarili, buhay niya ang nilalagay sa bata. Kailangan pa bang lumindol para masabi natin na mahal tayo ng ating ina? Sa loob pa lang na sinapupunan, sina, sina, sina sa pagsilang pa lang sa atin, buhay ng isang ina ang nakalaan. Pinanganak tayo sa ngala ng pag-ibig na ipinunla sa atin ng Diyos at ng ating mga magulang. At ngayon tinatawag tayo ng Diyos na isa buhay ang pag-ibig na ating tinanggap. Hindi tayo tumanggap ng kasamaan sa sinapupunan. Buhay ng ina. Buhay na puno ng pag -ibig. Buhay na siyang bumubuhay sa atin. Sabi ko nga katatapos lang ng Mother's Day. Marami tayong ina na naririto. Nagpapasalamat ako sa inyong pag -ibig. Pag-ibig na hindi napapantayan. Pag-ibig na hindi masusukat. Yan ang pag-ibig na hinihingi sa atin ng Diyos. Pag-ibig. Ano sabi niya? Mag-ibig kayo. Napakadaling sabihin, I love you. Pero ang patunayan nito, ang siyang hinihingi ng Diyos sa atin. Napakadaling magbigay ng bulaklak, ng love letter. Napakadaling bumili ng cake at chocolate. Pero ang pag-ibig ay hindi lang chocolate, hindi lang bulaklak. Pag-ibig na handa nating ibigay din ang sarili natin sa mga magulang natin. Tulad ng magulang natin na binigay ang mga sarili nila sa atin. mag kayo. Hindi sinabi ng Diyos na maging mabait lang tayo sa mabait sa atin. Hindi sinabi ng Diyos na maging magalang lang tayo sa magalang sa atin. Ang sabi niya at bili niya, sikapin natin ibigin maging ang hindi umiibig sa atin. Sikapin natin patawarin maging ang hindi humingi ng tawad sa atin. Sikapin natin bigyan ang mga nagdadamot sa atin. Pag-ibig ang tawag ng Diyos doon ka nakikilala bilang kristyano sa iyong pag-ibig? Ano ang baptismal certificate mo? Ano sa isay ng biniyag mo kung hindi ka marunong umibig? Ang tanda ng kristyano ay hindi mga certificate. Ang tanda natin ay ang buhay nating umiibig. At masarap ang umiibig. Karanasan niya ninyo Masarap ang umiibig. Masarap din maramdaman mong iniibig ka. Ano ang malungkot ang namumuhi ka sa kapwa. Ang may tanim kang galit ang lagi mong pagnamnam sa hinanakit na merong ka. Malungkot 'yon. Pero ang namnamin mo ang pagibig sa iyo ng magulang, kapatid, asawa, anak. Napakasarap. Tayo'y tinawag ng Diyos maging maligaya. Kaya ano sabi niya, para malubos ang inyong kagalakan, magibigang kayo. Huwag kayong mag-away. Huwag kayong mag itsahan ng putik. Tinawag ngayon si Matias para ipagpatuloy ang pag-ibig ni Jesus. Kapalit niya, pinalitan niya si Judas na nagtaksil sa kanya. Pinili tayo ng Diyos, pinili ka ni Jesus na sareno. Dahil alam niyang marunong kang umibig. Hindi ka niya pinili ngayon dahil hudas ka o hudas ako o hudas tayo. Pinili niya tayo dahil alam niyang marunong tayong umibig kahit na maraming maghudas sa atin tinawag niya tayo. Kung may hudas sa iyong kapwa mo, okay lang. Basta hindi ikaw ang hudas sa kanya. Di baling saktang ka sa masakit na salita ng ibang tao. Huwag lang ikaw ang nananakit na masakit na salita. Di baling irapang ka. Di baling maliiting ka. Huwag lang ikaw ang nagmamaliit sa kapwa. Ano ibig kong sabihin? patuloy ka pa rin umibig kahit nasasaktan. Hindi tayo umiibig dahil mabuti lang sa atin tulad ninyo mga magulang. Mahal nyo ba ang anak nyo dahil mababait sila? Hindi. Kahit na matigas ang ulo ng anak mo, mahal mo siya. At yun ang hinihingi ng Diyos sa atin, na kahit matigas ang ulo, ng kapwa natin sa atin, tinawag niya tayong mahalin pa rin sila. Kaya hanga nga ako sa mga nanay, hanga ako sa mga magulang, kahit anong tigas ng ulo ng anak, kaya nilang yakapin, kaya nilang patawarin, kaya nilang kalimutan, kaya nilang mahalin ng walang kapalit. Katatapos lang na Mother's Day. At hindi nagtatapos ang Mother's Day noong linggo. Every day is a day for us to love like our mother. Araw-araw tayo tinawag na magmahal, katulad ng pag-ibig ng ating ina. Walang hinihintay na kapalit. Late man ang pagbati ko sa inyo na Mother's Day. Happy Mother's Day sa mga nanay na naririto. Salamat po sa inyong pag-ibig. Salamat po sa inyong pagtitiis. Salamat po sa mga sakit na dinalan nyo, pero sinuklian nyo ng pagmamahal. Salamat sa mga ina na patuloy na nagdarasal para sa mga anak. Walang inang naririto na nagnasang gantihan ng masama ang kanyang sariling anak. Mga ina, mga magulang, maraming salamat sa inyong pag-ibig sa nanonood sa atin sa ibang bansa. Salamat sa inyong sakripisyo, sa inyong pagtitiis, sa inyong kalungkutan. Tinitiis nyo ang lahat sa ngalan ng pag-ibig ninyo sa inyong pamilya. Salamat po sa inyo. Salamat sa inyong umiibig at higit sa lahat. Salamat sa mahal na pong Jesus na sareno na iniibig tayo kahit hindi tayo karapat-dapat sa kanyang pag-ibig. Amen.